Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Tuesday. Hi partner. Hi partner, hi mga kabisyo. Huwag na natin patagalin partner, diretsuhin mo na, paalam ka na. Pwede ba nga, can I take a moment? Uulitin ko lang magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. Yan. Bakit nag-take ka ng moment saying Luzon, Visayas, Mindanao? Wala lang, gusto ko lang i-admire yung natin, yung mga chocolate hills ng Bohol. Take a moment to enjoy the pili nuts of Bicol region. I-enjoy ang napakasarap na pomelo ng Davao. Yan. I-appreciate yung napakarami nating tambalanista sa Lawag. Yan. Correct. At take a moment para marinig nyo pa ang boses ng tambalan yan sa ganitong oras. Ganun. Tama. So yun na yun, di ba? Ganun talaga. Oo. May mga bagay-bagay talaga sa buhay-buhay na hindi po natin inaasahan pero kailangan po nating tanggapin. Ganun. Minsan may mga tanong tayo na parang, bakit kailangan mangyari? Ano ang dahilan? Ganyan, di ba? Kadalasan, minsan nakukuha natin yung sagot. Mm-hmm. 'Di ba? Minsan kailangan na lang nating tanggapin, tas marirealize in time na kaya pala. Correct. Kaya pala nangyari 'yun kasi ganito ang mangyayari, 'di ba? Parang broken heart 'yan. Bakit kailangan maghiwalay kayo ng jowa mong 'yan, 'di ba? Kaya pala kasi meron ako mamimit na mas bongga. Ganon. Totoo yun, kasi sabi nga nila, pag may nawawala, may pumapalit. Oo diba? naman. Pag may umaalis, may dumarating. Correct. Pag may ganon. nagsasara, may nagbubukas. Tama. Ganun People come and go. Programs Yes. come and go. Things diba? change. Totoo yan. Ganon. So, ito mga kaibigan, magkakaroon lang pagbabago. Siyempre, narinig nyo naman na meron tayong Dear Love na tinatawag. Napapainggan yung Dear Love. Dear Yan. Love. Isang bagong programa na kaabang-abang ito sa Love Radio. And this will start tomorrow. Yes. At Yan. kailangan nyo po yung antabayanan talaga kasi napakaganda ng programa pong yan. Diba? Correct. Kung tinatanong, may mga nagtatanong, kanino po ba yung Dear Love? Hindi po sa amin. Yan. Diba? Yung tambalan. Ang tambalan po, hanapin nyo kami. Kung nasaan kami. Iba-iba yung magiging host ng Dear Love na programa. Maganda yan, sigurado mag-e-enjoy kayo. As in, medyo mababago to sa pandinig ninyo. Bagong lumang bago. Nagkaroon na nito dati, 'di ba? Tapos nawala pansamantala, magbabalik ulit bukas. Ganyan. At pinamagatang Dear Love. At hindi lang 'yon, simula bukas mapapakinggan niyo yung linyang yan yung linyang kinalakihan ko part at kinalakihan natin lahat dito sa Love Radio, 'di ba? Nakaka-excite, 'di ba? At yung Dear Love na 'yun mga kaibigan, nationwide mapapakinggan. So yun yung Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi na po yung tambalan. Yan. Kaya yung sinasabi ni Nicole, I'd like to take this moment to say it again, Luzon, Correct. Visayas, Mindanao. Kasi starting tomorrow, hindi na po namin sasabihin ang Luzon, Visayas at Mindanao. And we'd also like to take this moment, 'di ba? Para dun sa lahat ng mga Love Radio provincial stations na kineri kami for so many years. yung napaka-emotional mo talaga. Sabi ko, di ako iyak.
Thankful kami syempre sa napakaraming Love Radio provincial stations, yung mga nasa regional areas namin na talagang ibinroadcast kami sa kanilang radio station. So thankful kami doon. 20 years din almost, 'di ba? Yung pag-ere ng tambalan sa buong Pilipinas. But starting tomorrow, yun nga, mababago na po yung linya ni Nicole. Hindi na maganda-magandang Luzon, Visayas, Mindanao. Di pa nga ako handa eh. So Di pa ako handa sa sasabihin ko. Maganda morning, Las Piñas, Makati, Malabon, Marikina, Mandaluyong. So Metro Manila na lang kami i-ere starting tomorrow. Starting tomorrow. Yan. Yun. Sa ibang oras. Yan. Yun. So hindi po kami mawawala. Hindi po kami mawawala. Ano to? Sad and happy, 'di ba? Malungkot at kasi syempre nasanay tayo ng ganitong oras tayo magkaka-bonding. 'Di ba? Luzon, Visayas, Mindanao, yung pagbati natin sa mga kaibigan natin, for example, sa Davao, sa Cebu, 'di ba? Sa Lucena, sa Baguio. Ayan, mamimiss namin kayo, di ba? So... Walang words si Nicole Leal. Walang words si Nicole Leal. Iyak si Nicole Leal. Parang nakaka-excite kasi bagong oras eh. Totoo. Iba yung set of listeners. Correct. Di ba ng... anong oras tayo lilipat, partner? Secret. Alas 3 sa madaling araw. Kaya yung sinasabi namin sa inyo yun yung sinasabi namin na hindi kami sure kung masusundan nyo kami kasi 3 a.m. na po. Yun yung sinasabi namin ng mga nakarang araw na naiintindihan po namin kung di kayo makasunod. Kasi mga bangag na lang po yung mga kinig namin na sa amin sa mga oras na yon. Ganun. Correct. Sinasabi namin ito kasi baka magulat kayo bukas. Bakit iba yung napapakinggan ninyo? Correct. Hindi tambalan. Sinasabi na din namin kasi bukas na din naman. Di ba? Oo. Para hindi na kayo din mag-overthink ng malala. Oo. Yan. Kasi nakaka-overthink ng malala yung mga pasaring namin eh. So yung mga tambalanisa namin na nasanay kami napapakinggan ng alas 8 at saka alas 9. Ayun, so magkakarinigan tayo sa ibang oras naman. Yes, 3 a.m. Mamaya gising nga sila, umantabi sila ng ganung oras. Edi love namin kayo. Thank you. Na, ito na naman, isa na naman pagpapatunay na lahat ng sinasabi natin pinaniniwalaan. Kahit minsan ang iba ay etchos lamang. Ganon. At syempre nagpapasalamat tayo doon sa mga tambalanisa natin na kaya tayong sundan ng ganung oras. Ng 3 a.m. Yes. Thank you po. Thank you sa pakikipagpuyat sa amin. Doon sa mga hindi naman, okay lang yun kasi meron naman kayong bagong programa na pag-e-enjoy ang pakinggan. Correct. Totoo. At hindi po namin iiwan ang oras na ito sa mga nang hindi namin alam na ito po ay aalagaan ng maigi. Yes. Yan. So kung kayo po ay routine nyo talaga, ito yung sinasabi ko, partner, na of course ang trabaho po ninyo, hindi nyo naman babaguhin yung trabaho ninyo, yung oras ng trabaho ninyo para sa amin, which is naiintindihan namin. Kaya kung yung tambalan, yung routine nyo in the morning for so many years, yan, we thank you from the bottom of our hearts. Yes. Alam niyo po nung medyo mahirap siya. Oo, mahirap siya for almost 2 decades, di ba, na nagkakarinigan tayo na ganitong oras. Correct. Medyo mahirap na kumbaga yung bonding natin, nabuo na natin ng ganun kahabang panahon. Yun talaga yun. I think nung nalaman ko yung balitang yun, mas ang naisip ko talaga yung mga tambalanista versus yung tayo. Kasi tayo makaka-survive tayo. May feeling ako din kayo makakasurvive. Mutera ka talaga. Hindi, ang naisip ko talaga parang iwan natin yung mga tambalanista. Hindi naman natin ine-expect na susunod sila sa atin which is totally understandable kasi you have your own lives. But one thing's for sure, katulad nga ng what I think partner was about to say, na we are leaving you in good hands. Yes. Yan, diba? Na itong programa at oras na ito, iniiwan po namin ito sa mga mabubuting mga kamay. Yan. Yes. Hindi namin hahayaan na hindi sumaya yung morning ninyo o hindi gumanda yung morning po ninyo. Yun. Sorry na po, kilala nyo naman ako. Iyakin ako ever since the world began. Magang-maga na ako, guys. Nakakaloka. Isip ko, tumataba ba ako? Ay, hindi pala, iyak pa lang pala ako ng iyak. Kaya parang lagi akong maga. Ito naman si Boy, super close up talaga sa Facebook. Sige, okay lang, Kerry. Kasi naman para tayo. Malaman nilang luha talaga yan at hindi tubig na winisik lang.
Ang effort naman. Ganon. So syempre mamimiss natin yung lahat ng mga tambalanisa natin from other parts of the country. Correct. And also other parts of the world. So, hindi namin alam kung ano po yung oras ninyo sa time zone ninyo sa oras na paglilipatan ng tambalan. Kasi madami kaming ginagawa. Ayaw namin isipin pa, yung mga taga-Canada kaya, anong oras pagtambalan na? Mga taga-Australia kaya, itong part ng Australia Western. Marami kaming ibang ginagawa. Hindi na namin naisip. So, kayo na lang po ang mag-ano. Diba? Pero, yun, we're leaving you in good hands kung sasabihin po namin na yun po talaga. So, maganda po yung programang iiwan namin sa inyo. And kami naman po, truly, while iyakin si Nicole Leal because, kilala nyo naman po ako, di ba? Napaka-ano ko eh. Kung si partner pinagtatawanan ako lagi sa mga kadramahan ko sa buhay. Ako naman talaga, super iyak, hindi ko mapigilan. Sabi ko, hindi ako mag-off shoulder ako today para Kaya ka pala black and white ka ngayon. Dahil parang gusto ko lang ganda-gandahan gano'n. Tapos yung pala iyak-iyakan pala. Nakakaloka. Di ba? Yung gano'n. And kami naman, ni partner, we're also very excited. Yes. Yeah, di ba? Dito sa oras na na pupuntahan namin, which is 3 a.m. Ulit-ulit sa 3 a.m. Hindi, bukas po 12. 12 midnight to 3 a.m. 12 midnight to 3 a.m. Yan, gano'n. Kaya kami umiyak kasi paano yun? Bang kami papasok. Baka nga magabang sila ng ganung oras. O hindi. Siyempre, umaga pa lang. Charot lang yun. Sabi niya, ano naman talaga yung totoo? Ang hirap nyo kausap, ang gulo-gulo. Ang pangit yung kabanding. Puro kayo puzzle. Puro kayo pa-eme. Sabihin nyo na kaya. Correct, totoo. Parang isa ko kilala eh. May tinatanong ko sa kanya. Ang dami niya pang paligoy-ligoy. Sabi ko, sabihin mo na lang. Nainis sa kanya. Sabihin mo na lang. Ganun. Ano ba sinabihan ba tayo pwede na nating sabihin? Ano sabi mo 12 to 3? 12 to 3. Ayun nga, 12 to 3. Ngayon, tanghali, madaling araw, bala kayo mag-isip. Hindi, pero seriously, we really want to thank you for being with us. Alam nyo, nung minsan nga na nagkaroon ako ng heart-to-heart talk kay partner, sinabi ko talaga sa kanya na si Nicole Leal hindi ko mahiwalay sa akin. Sabi ko kay Chupere, si Nicole Leal, kahit na gustuhin ko siyang ihiwalay sa pagkatao ko, hindi ko siya masyadong mahiwalay. Kasi si Nicole Leal, medyo siya din kasi talaga ako. Kaya lang si Nicole in real life, medyo kanal version lang talaga si Nicole. Pero kanal din naman talaga ako sa tunay na buhay. Malalim na kanal lang yung isa. Correct. Malalim na kanal lang yung isa. Yung tunay, medyo mababaw na kanal. Diba? Parang ganun. So, hindi, kaya siguro anything na pertaining to this job, to this career, to the name, talagang yung puso ko napakalambot tungkol dyan. Kasi nga, it's also me. Kumbaga, talagang nag-bear ako ng soul to a lot of people since I started. Diba? Isipin ninyo, feeling ko partner bakit nainganyo yung mga tao makinig sa tambalan? Kasi ang daming tao nakarelate. Nung time na sobrang broken hearted ako, puro yun ang topic ko. Wala akong ibang topic nung bata ako, kundi manloloko yung mga lalaki, cheater sila. Yung mga lalaki dapat turuan tayo sa mga exam natin kasi magaling sila mag-cheat. Ganon. Ganon yung mga topic ko dati na sobrang relatable. Until, diba, na nakita nyo kung paano kami nag-grow, kung paano kami biglang, diba sabi nyo nga, parang mas bargas kami dati. Kasi totoo, mas bargas kami talaga dati. Kaya nga tinawag na tambalang, balasubas at balahura. Correct, dati, di ba? Kaya tingnan mo, ngayon hindi na namin siya masyadong ginagamit kasi hindi na kami. Mature na kami. Oo, tsaka syempre nakaka-lurkay naman na may mga anak, balasubas ka pa rin tsaka balahura, di ba? Syempre, nag-gain ng wisdom, nagbabago, ganon. Nagmamature, ganyan. Kaya ako part sa mga broken heart, na, nakaka-relate ako, hindi na ganon siya kasakit para sa akin pag nakakarinig ako ng ganong kwento kasi wala na ako sa zone na yun eh. Yung my heart is broken because of other things. Hindi na dahil sa may inang iwan sa akin lalaki o may nanloko sa akin lalaki. So, nagbabago siya. And you were, all of you, lahat po kayo, kasama po namin nung, mula noon hanggang ngayon. Kaya we thank you
you really from the bottom of our hearts. Kung paano nyo po kami nakitang nag-grow, literally, figuratively, mentally, physically, lahat na. Nagpapasalamat kami na magkakasama tayo in all seasons of the lives of the Tambalan. And kami, kasama nyo kami sa lahat ng season ng buhay ninyo. Diba? Madami tayong tambalanista na ganyan. College pa lang ako, ngayon 3 na anak. Diba? Bata pa lang ako, grade 5. Ngayon, nagtatrabaho na. Ganun. So, we're happy that we are part of your, we were part of your morning. Salamat. We thank you. Yes, sobra po yung sobrang thankful ang Tambalan sa mga tambalanista na ngayon pa lang nasusundan kami sa bago naming oras starting tomorrow. Yes. So actually same fun, 'di ba? Yeah, Same pares lang program. naman pares lang naman nilipat same personalities. Hindi po magiging pabebe na si Nicole sa bago niyo program. Hindi. Ganun pa rin, very kanal. Iba lang yung oras. Sinasabi lang namin to kasi baka magulat kayo bukas na ulitin lang namin, bakit ibang boses? Bakit ibang programa? Di ba nasa ng Tambalan? So ngayon, sundan nyo kami sa panibago naming oras starting tomorrow. Yes. Yun. In Metro Manila. Correct. Baka magulat din yung mga nasa probinsya, bakit wala? Kasi Metro Manila lang po ere ang Tambalan. Yan. So, at sa Puerto Princesa, yes. Syempre, no partner. Support your own. Support your own. So, ere yung Tambalan sa Puerto Princesa, Palawan. Ayun. So, yun po. So, we thank you from the bottom of our hearts. Our dearest Tambalanistas, maraming salamat. And to our dearest clients, lalong-lalo na yung susunod kasama namin sa oras namin, maraming salamat. Wala rin tayo kung wala yung ating mga dearest clients who have trusted us for so many years. Oo naman. So, maraming salamat. At dun sa mga patuloy na sumusuport at susunod, thank you. Yes. May God bless you more. Ayan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Love